What's up mga tol? Welcome to my channel. This is Caro Motovlogs, no? So, ang topic natin for today is about sa mga dapat mong gawin once na nag-install ka ng APIDO Racing CDI sa ating z200s. So, sa video na to, sa vlog na to is naging specific ako, sobrang napaka-specific dahil para sa kaalaman ninyo, itong mga pinagsasabi ko is tingin ko gagana lang siya sa z200s na katulad ng setup ko, no? Kasi yung setup ng z200s ko is stock carb. Yes, stock po yung carburetor ko. PIZZZZZ na 7,400 yung ignition coil ko. Then yun nga, APIDO Racing CDI na converted. 1642 na combination ng sprocket. Stock yung throttle, no? Kasi yung iba naka quick throttle. So iba yung hila nun eh. Pag hinila mo yun, pag piniga mo yun, iba yung bigay ng gasolina nun. Kaya tingin ko may epekto rin yun, no, sa setup ko, no, dahil naka-stock throttle ako. So magsisimula tayo, no, sa ginawa ko na kinonvert yung socket. So napanood nyo naman sa previous vlog ko na kinonvert yung socket ng z200s. Then after nun, sinabi ko na hindi talaga siya plug and play mga tol. And legit din naman talaga dahil hindi talaga siya plug and play. Nahirapan nga ako talaga itono siya ng maayos para gumana siya ng maayos. So totoo lang, noong unang kinabit ko siya, ayaw mga tong RPM. Magiging honest na ako sa inyo. Ayaw mga tong RPM. Woo! So ayan, nakikita nyo ngayon sa tono ko ay umaangat na yung RPM nya, no? Okay naman siya. Okay siya para sa daily use. And okay din siya para sa medyo racing, no? Kasi umaangat talaga yung RPM. Ramdam na ramdam mo. Naka big bike. Ano ata yun? CB650R. Ewan ko, parang classic looking kasi hindi ko na shoutout sa video si sir, no? Kasi late ko na napansin. Nakalagpas na ako sa kanya. So yun, ang unang ginawa ko mga tol, sinecured ko yung pwesto ng Racing CDI. So unang kailangan nyo dapat gawin is, ay nanak ng toko, may checkpoint ata, mukhang di tayo makakalusot. Ay hindi. Okay lang yan. Okay lang yan. Ang unang dapat gawin is i-secure yung pwesto ng Racing CDI, no? Gumamit kayo ng quality na tie wrap kasi nga yung stock CDI ng z200s, alam naman natin na maliit siya kung ikukumpara mo sa APIDO na Racing CDI. Kasi yung sa stock is medyo rectangular yung shape nya, while sa APIDO is medyo pa-square na yung shape nya, pero rectangle pa rin naman. Mas malaki lang talaga, mas malapat and mas mahaba ng kaunti. Oh, ganun yung itsura nya, ganun siya kalaki. Dapat yung gagamitin mong tie wrap is matibay siya, yung quality na tie wrap, hindi yung pipichugin tie wrap lang na mabibili mo kung saan saan, no? Sa gilid-gilid mo lang mapupulot, no? Hindi yung tie wrap na konting mainitan mababali na o puputok na agad, no? Kasi may mga ganun tie wrap mga tol. Konting mainitan lang, konting mabasa, kung ano-ano mangyari sa kanya, no, bumibigay na agad. So make sure na secure yung Racing CDI once na ikinabit nyo. Dahil nakita nyo naman na hindi talaga siya plug and play sa z200s. Nag-convert tayo ng socket and then yung lalagyan nya, what can you expect, diba? What can you expect mga tol? Napapa-English ako. So ayan, hindi siya talaga kasya. So ginawa lang natin ng parang pinukpok natin yung kapitan dati nung stock CDI, then inilapat natin si Racing CDI, tapos itinirap natin na nakakapit sa chassis. So dapat maganda yung pagkakakapit, maganda yung pagkakagawa. Hindi pwedeng basta makabit lang. So wag ganun mga tol. Negative yun, negative sa atin yun mga tol. Then sunod na dapat mo gawin, Ipa check mo sa may alam. So hindi pwedeng forget nanood ka lang ng mga video sa YouTube o mga video ko. Kahit yung video ko, sinasabi ko sa inyo na kapag ginaya nyo yung video ko, huwag kayong mag-stay doon. Ipa check nyo pa rin sa may alam mga tol. Huwag kayong magtitiwala masyado sa mga napapanood nyo ng mga DIY. Kasi may mga cases na tama naman yung ginawa mo, pero merong mali. What? Ano yan? Parang how ironic na tama yung ginawa mo pero merong mali. Kaya dapat pa rin natin ipa-check sa may alam. So sa case ko, pina-check ko sa airpot ko
Sabi niya tama naman daw, wala naman naging problema. Then yun, gumagana naman siya. Nailaw yung kulay red pag naka-open, then nakasaksak yung sa dual band ko, nailaw din yung kulay blue, which is yung racing mode. So racing mode lang naman tayo lagi, no? Pero racing mode yung racing CDI natin, pero hindi tayo nagre-racing sa kalsada. Be responsible sa mga gagawin mo sa kalsada, no? Maging aware ka sa nasa paligid mo. Wag naman sana, pero mas okay nang ikaw lang yung madisgrasya o madisgrasya ka. Wag ka na sana makadamay. So ganun lang naman yung mga tol. Kami ha! Pangilan naman tayo, pangatlo. Then pangatlo kong ginawa is in-adjust ko yung karayom ng carb. So para di kayo malito, gagawa ko ng sarili kong list. So di ba yung karayom ng carb, pag hinugot nyo yun, meron yung 5 clip. So mag-umpisa sa pinakataas. So 1, 2, 3, 4, 5. So 3, yun yung nasa gitna. Yun yung settings ng stock carb. Nasa gitna yung karayom. Sa mga nagtatanong bakit nasa gitna ang karayom ng mga stock carb, no? Dahil yun yung pinaka-balance niya na timpla, no? Dun yung okay yung gas, okay yung hangin. Kasi stock nga eh. Yun yung sinasabi natin stock talaga. Then ayun, ginawa ko sa akin yung clip na nasa pangatlo, inilipat ko pababa. So once na nagbaba ko ng clip, yung karayom aangat. So ang mangyayari, mas maraming fuel. So sa case ko kasi, totoo yung sinasabi nila na kapag nagpalit ka ng racing CDI, yung mixture mo is maglilin, which is nasabi ko naman sa previous vlog ko, no? Yun nga, naglin kasi siya, kaya mas kailangan ko ng mas maraming fuel, kaya inangat ko yung karayom. Pag inangat mo yung karayom, yung clip ibababa mo, parang baliktaran sila. Once na inangat mo si clip, bababa si karayom. Once na binaba mo si karayom, aangat naman si clip. So ganun lang siya nagwo-work, no? Kasi sa case ko, pag nag-open ako ng throttle, parang na ano siya, namamalya. Then ang pangit ng tunog. So hindi ko gusto yung tunog niya. Kaya sabi ko, dalawa lang to, pwedeng rich, pwedeng lean. So yun nga, napayuhan tayo ng mga marurunong, no? Yung mixture natin is naging balance. Ulitin ko, yung carburetor ko is stock. So no need naman magpalit. Pag nagpalit kang racing CDI, hindi mo naman kailangan magpalit ng carburetor, no? Kaya nakukuha naman siya ng tuning, pero much better kung kaya natin magpalit ng racing carb talaga. Kasi alam mo yun, parang andun na yung terno eh. Yun na yung combo mo, yung racing CDI, tapos kukombon mo ng racing carburetor. O, di ba ang lakas mo na sa gas? Pero totoo naman eh, gusto mo magpabilis, syempre lalakas ka sa gas. Ano lang yan, give and take, balikan lang yan. Kumbaga nga sa anime, sa Full Metal Alchemist, no? Equivalent exchange. Nakan ng mga pinagsasabi ko eh. Ang init kasi ngayon mga tol, no? Kaya kung ano-ano na pumapasok sa isip ko, hindi ko na alam kung ano i-vlog ko, hindi ko alam kung anong i-content ko, hindi ko alam kung ano itatopic ko. Naguguluhan na ako talaga. Pangapat na tayo mga tol. Magpalit tayo ng main jet, o yung tinatawag natin na rejet. Magre-rejet tayo. Mura lang ang main jet ng z200s na carb, no? Yung PIZZZZZ. Pasok sa kanya ang mga main jet ng Keihin na kahit class A lang mga tol. Pasok yan, pasok. Nagana siya. Trusted din naman dahil gumagana naman talaga. Hindi naman mali yung mga butas nung main jet niya, no? Totoo naman yung accurate ba kumbaga. So yun, ang pinalit natin ng main jet is 120 yung sukat, no? From 115 na pinalitan na rin natin dati, ginawa nating 120. Talagang kung mapapansin nyo, talagang nagdadagdag tayo ng gas, no? Walang part na nagbawas tayo ng gas. Talagang nagdadagdag tayo ng gas. Kasi nga nagangat tayo ng karayom, then nagpalit pa tayo ng main jet na mas malaki. Talagang dagdag tayo ng gas dahil nga lumakas yung sunog, lumakas yung kuryente ng ating motor, no? Putek, may insekto sa visor ko! What the fuck? At may insekto dyan, mas ka dyan. Ayun, oh, sarap manakbo ngayon, oh. Yun nga lang, may consequence kasi medyo siya, medyo ma-backfire siya, no? Baka dahil lumakas talaga yung sunog. So yun, nagpalit tayo ng 120 na main jet. Woo! Sarap. Ayun o, naririnig niya. Kung naririnig man sa camera, nagbabackfire siya.
Gusto ko mga alisin pero hindi ko kaya talaga. Kaya nga alisin, lalagay lang yung silencer ng exhaust, no? Kaso ayoko naman kasi ilagay yung silencer. Maganda na nga yung tunog ng exhaust natin, tahimik na, tapos sa silencer pa natin, di lalong naipit yung takbo ng motor natin. Woohoo! Then panghuli natin gagawin, once na nagpalit tayo ng Racing CDI, magre-retune tayo ng carb mga tol. Ipipihit natin yung air fuel screw, which is a carb ng type ng z200s, is nasa ilalim. Nalimutan ko kasi ano yan fuel screw tsaka air fuel screw tsaka fuel air screw. So yun yung ano nya, yun yung dalawang type ng carburetor, no. Ang gusto natin is mas lalong madagdagan ng gas yung ating z200s, ano. Kaya ang ginawa natin is pinihit natin yung wag na natin ipaliwanag ang pihit-pihit na yan. Sasabihin ko na sa inyo yung settings ko. So hindi man ako madamot sa ganyan So ang settings ng fuel air screw ng Z200S ko is 3 turns. So tatlong pihit mga tol, tatlong pihit paluwag. Tatlong pihit paluwag. Nakuha ko yung pinakamagandang tono ng Z200S ko, which is ito, nakikita nyo ngayon sa vlog, no. Sumasagad yung RPM ko hanggang 11,000. Kayang-kaya na natin mag 11,000 RPM. Then ayun lang kapalit, medyo may hagok siya pag medyo low RPM. Medyo mahagok. Kasi nga yun, nagdagdag tayo ng gas wala pagka kasi nag-RPM tayo, kailangan ng Racing CDI na masunog niya lahat ng fuel na nandun talaga. Pag konti ang fuel na nasa cylinder head natin, cylinder block natin, mangyayari magiging lean yung mixture. Pangit naman yung ganun mga tol, no. So ulitin natin, recap tayo, no. Unang-unang dapat gawin once na nagpalit tayo ng Racing CDI is secure yung Racing CDI. Ayusin yung pagkakalagay o yung pagkakakabit o yung pwesto niya. Ayusin natin yon dahil ayaw nating malaglag naman yung Racing CDI natin, ano. Yun nga, ikalawa, no, dapat natin ipa-check sa may alam, no, kung hindi tayo sure sa mga pinagagagawa natin. Lalo na kung DIY lang naman yung ginawa natin, na hindi naman talaga tayo knowledgeable sa ginawa natin na yun, no. Dapat natin ipa-check sa marunong. Ikatlo, yun nga, yung sa pwesto ng karayom natin, no, ayusin natin yung clip. So ibababa natin yung clip, aangat ang karayom. So nasa fourth clip, umangat konti ang karayom natin, no. So ganun ang pangatlo natin na dapat gawin. Disclaimer lang gagana lang itong sinasabi kong setup na dapat pagkapares tayo ng setup, which is naka stock carburetor and stock throttle cable, no. Hindi tayo naka-quick throttle. Then pangapat, yun nga, i-re-reject natin yung main jet ng Z200S, no. Magpapalit tayo ng 120 na main jet. Then panglima, yun nga, yung panghuli, ipipihit natin yung air fuel screw ng Z200S, no. Sa kaso ko, nakuha ko yung pinakamagandang tono ng air fuel mixture is 3 turns. So di ako madamot magbigay ng mga settings sa ganyan. Kung gusto nyo yung settings ng motor ko, yan, bahala kayo, kayo nang bahala kung gusto nyo gamitin sa motor nyo. 3 turns yung nakuha natin na pinakamaganda settings ng fuel and air mixture, mga tol. Dito ko na siguro tatapusin ng vlog na to, no. Nawa kami napulot kayo, meron kayong natutunan man lang kahit konti sa vlog na to, no. Maraming salamat kung patuloy ka sumusuporta sa channel ko. Please subscribe, like, comment, and share. Yeah, Karum Auto Vlogs. Ride smart, be safe, peace out.